Ito ang aking red oak leaf lettuce hydroponic. At ito naman ang aking long leaf. Ayan, ang aking long leaf. Ayan. Ito naman ay romaine lettuce. Aking red oak leaf romaine lettuce. Ayan, maganda po ang pagkakatubo nila. Ayan, perfect. For me, is a perfect char. Pwede ko na siyang ibenta. Char.